Okay, mga kaibigan, sa ating susunod na segment na ating palatuntunan, narito po ating kasamang si Nisi Icasiano. Boyet Dennis, thank you very much. Makakasama natin ngayong gabi ang nag-iisang Donny Ahas Nietes. Champ, welcome to Round by Round. Ah, uh, thank you, sir. Ah, uh, good evening sa lahat ng manunood sa round by round at sa lahat ng mga nandyan sa round by round. Magandang gabi. Donnie, may nasaga pa kong balita na bago daw matapos ang taon na ito, eh baka makalabang ka ulit. Gusto, gusto namin malaman dito sa round by round kung totoo ba to. Ah, sa ngayon, naghihintay pa ako ng contact ng manager ko kung matutuloy ba this year. Uh, sa so ngayon, na hindi, hindi pa siya nag-contact sa akin. Pero yung sabi niya last time, this year, uh, lalaban daw ako. Saan daw yun? Kung, saan daw pwedeng maganap yung laban na yun? At sino na napipisil nilang kalaban? Uh, actually, sa Dubai talaga yung laban ko kasi nandun yung manager ko sa Dubai. Mm -hmm. For now, uh, hindi pa sinasabi yung kung sino makakalaban ko. So, pipilian pa yon ng mga ng manager ko uh, rated 1 to 15 o oh, pipiliin piliin nila doon kung sino yung uh, piliin nila, yun ang makakalaban ko. Sa anong organization? WBO? Rated 1 to 15? Yes, WBO, Superfly. Now, bago yung laban mo last April, halos dalawang taong kang hindi nakaapak sa lona malaki ba ang pagsisisi mo na binakanti mo yung titulo mo sa WBO na napalanunan mo kay Kazuto Ioka dahil dahil nga, nakabakante ka na napakatagal. Ah. Uh, ah uh, so para uh, nagsisisi talaga kasi binigyan ko ng pagkakataon yung kababayan natin na makuha yung world title. So, hindi nakuha. So, medyo nagsisisi. Ngayon ba, siyempre na, obserbahan mo, nakikasuto o ka ulit yung belt eh. Ano na naramdaman mo? Uh -huh. Ah, uh, naghihintay pa rin ng madatore eh, na sana mag-rematch kami ulit ni ka para sa ganun man, man uh, makuha ko ulit yung belt. Mm -hmm. Champ ang naging reason mo nung binakanti mo yung belt is aside don sa bigyan ng chance si Aston Palikte is naghahanap ka ng big name sa 115. Ano mas importante sa iyo ngayon? Yung big name sa 115 o makakuha ka ng world title shot? Ah, uh, yung sa akin lang makakuha ko ng makakalaban ako ng big names. Ah, uh, saka yung mga dream fight ko sana. Mm -hmm. Kahit kahit walang title, lalaban ako sa mga big names sa Superfly. Mm -hmm. isa Isa-isahin yun natin yung mga big name. Ah, uh, nandiyan ba sila Sir Bisay, Juan Francisco Estrada, Roman Chocolatito Gonzales, Jerwin Ancas. Yung sa tatlo lang binanggit mo, yon ang gusto kong... Mga... Sa unang tatlo. Ah, uh, so ng tatlo lang na binanggit, mo, yun lang ang gusto kong kakalabanin. Mm -hmm. so, uh, for now, ayaw, ayaw ko talaga makipaglaban sa P P Pilipino eh. Gusto ko mm -hmm. sa ibang ano na talaga. Ibang lahi na. Siyempre, kung ako ang tatanungin mo, champ, you have nothing more to prove in the sport of boxing dahil halos lahat na nagawa mo na. Pero ikaw, Donnie, sa punto ng karir mo ngayon, ano pa hinahangad mo as a boxer? Yung ngayon, ngayon lang ah, matupad yung mga dream fights ko before. ah hmm. yun lang yung gusto ko ma ano, ma inahangad ko. Champ, ang lahat tinatanong, ano pa ang kaya mo ibigay para ma- maisa katuparan ang mga ito. Itong ma matupad lang itong mga itong mga dream fight mo. Ah, uh, ito wala, uh, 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 ngayon papatuloy ako ng lumalaban, uh, naghahanap kami ng timing siguro naghahanap ng timing yung manager ko na manegotiate yung mga dream fights ko before. Kamusta ang working relationship mo with MTK Global? Siyempre, hindi na natin makukumpara yung suporta na nakuha mo sa ala noon. Pero gaano kalaki yung tiwala mo sa MTK Global na matutulungan kanila nila na makamit itong mga dream fights mo ngayon na talagang hinahabol-habol mo hanggang ngayon? Siyempre, malaking kuan ako sa malaking, malaking paniniwala ko sa nika sa kanila na mamane-negotiate nila yung mga dream fight ko kasi uh, malaking promotion to eh hindi basta-basta so uh, tiwala ako sa kanila na matuloy ang mga ang, ang mga dream fights ko. Donnie number 2 ka ngayon sa WBO, sa so, number 6 ka sa WBC, samantalang number 4 ka sa WBA. Pero kung ikaw ang papipiliin, saang organization mo gustong lumaban para sa isang titulo? Uh, kahit kahit ang organization, basta wag lang Pinoy. Hmm. Kahit Kahit ang organization, pwede ako lalaban. WBC, WBO, at saka WBA. Donnie, maraming salamat sa oras mo and we wish you nothing but the best. Thank you, sir. Thank you.